Moms! Good day sa inyo lahat and welcome back to my channel. So for today's video at ganap, magkakaroon tayo ng cooking ng ina mo. Actually, hindi naman tayo magluluto. Gagawa tayo ng dessert at ngayon po, mula sa Social Climbers Squad ang aking special guest na tagagawa ng ating snacks for today is none other than Batingting! Alam mo na sa game show. Game show to. So, si Batingting yun ang pili ko kasi mahilig talaga siya sa mga ganito. No? Master niya talaga yung mga ganito. By the way, bago ang lahat, thank you so much, Daddy Ed. Yes, thank you so much, Daddy Ed, for this, producing, actually, ice cream lang talaga yung binili niya. ice Kay cream. Jean Bulag. Okay. So, Creamline, baka naman. Number 1 fan nyo kami. Anong gagawin mo? Yan. So, gagawa tayo. Obviously, meron tayong ice cream, meron tayong saging. So, maghahalo-halo tayo. Hala-hala. Magbabanana split tayo. Gagawa tayo ng okay, banana okay. split. Ayan, pang merienda. Okay. Bago umatin ng judging Judging ina mo. ngayon. Judging ngayon si Brenda. So, kailangan natin ng saging, ice cream. Pwede rin yung mga plain, pero ito yung mga nakuha namin. Flavored na siya. So, kasi yung iba, nilalagyan pa ng syrup or etc. So, bago pa man yung iba, simulan na natin kasi baka malusaw na yung ice cream. So, bago ang lahat, syempre, babalatan muna natin ang saging. At kaya siya tinawag na banana split kasi dapat siyang Naka-split. hiwa. Grabe naman. Nako. Uy, alam mo ba, sa saging daw, ang pinaka-nutritious na part niya is itong mga nandito sa balat. So, itapon na lang natin. Huwag naman. Ayan. So, ano ba, hiwain natin siya sa gitna. Kaya parang hirap hiwain kasi nakabalik po yung ano. Kailangan mo lang siya hiwain sa gitna. Yan, para ma-split yung saging. Pwede rin siya hiwain. Uy, may nakalamang na siya. Okay, so, nahiwa ko siya maigi. Yan, so, pwede ganyan. Or, pwede rin siguro sa mid kapag maliit lang yung lalagyan. No? Yan. Parang mas maganda muna siyang balatan hiwain bago balatan. Ayan. Matutuwa na may mga bakla kasi nasaging yung ating merienda. Yung ating snacks. Favorite nila yung saging. Ayan. Ako gusto ko yung ganitong klase ng saging yung ano ba ito, latundan? Lakatan. Lakatan ba pa yung ganito? Oo, lakatan sa amin. Sa inyo? Baka iba-iba, depende. Uy, naghugas kami ng kamay. Baka sabihin, hindi kami naghugas ng kamay. So, ayun, pwede na yun. Basta naka-split siya. Ba't nahiwa? And then after that, pwede na natin siya lagyan ng Ice cream nail. ice cream. So, yung mga, gusto na ngayon dito yung ganitong ice cream na yung mga combine. Oo. Anong favorite mo, flavor? Kapag saging is vanilla. Bakit? Para plain lang. Parehas plain. Yun daw. Para daw plain lang yung sa kanya. O sige, lagyan mo na ng ice cream. Ano? Ito? Ako, strawberry talaga gusto kong flavor. Ikaw bahala. Ilalagay lang mo? Oo, isip mo dyan sa ibabaw. May halo-halo man to. Yeah. Ganun? Yes. Ito dito. Ano yun mo? Vanilla, ube, chocolate. Ganun. Vanilla, chocolate. Vanilla to. Ano yun Four Sisters in a Wedding. Chocolate. Yan. Tsaka chocolate. Yan. O, Tsaka diba? ube. Saya-saya para lang tayo naglalaro. Ganun ba? May cravings din kasi si Daddy Ed. Ewan ko ba rito, kay Daddy Ed, ang dami niyang cravings. Ganyan talaga yung pag naghahain. Tapos pwede natin lagyan ng topping. Ay, pag iba hindi natin ng flavor. Ito ay snacks ng... Ayan. O, diba? Parang cute. Kakaiba siya. Ito naman kung may extra budget kayo, no? Kasi, syempre, may ice cream na, may saging pa, may biscuit pa. Diba?
Karoon naman kaya kataas ang sugar level nito. Ayan. Yan. Ay, dapat dalawa. Yan. Para at least, matikman yan. Ito po. Ito pa isang saging plate. Ah. Hindi pala yung na-plain mo. Sira ulo ka. Kanina pa tayo, hindi mo pala na-play. Wag. Hindi ko na-plain. Sira ulo ka. Kinabahan ako doon. Na-plain pala. Yan. Cheddar. So, halo-halo yun yan. Yan. Ano pa? Then, i-serve muna natin ito sa kanila kasi baka mamaya malusaw. Yeah. Ayun, lagi. Diba? Baka malusaw kasi. Tara na. So, papatikin muna natin sa kanila to. Kasi baka hindi nila magustuhan. Sa. Kulang ng asukal or kulang sa asin. Suka. Kulang sa suka. Ayan. Pag waiter ka ganito dapat ang hawak. Ayan. So, let's go. Eto na, delivery. Wow. Kasi may nagpapapress na po. Para habang nagpapapress ka. Sawadi ka. Shadan! Ano ko yan? Ang tawag dyan. Banana split. Videoan mo ko. Ayan. Video yun sa akin. Wala kayo daan. Ito sa Ayan na. Hawak na Ito ba? naman, kita nag-ano kami dito eh. Yan, para matikman na natin. Ano ba yung isa? Banana split na to o ano? Melmar. Ito ba yung banana split? Yes, na-split niya lahat na saging. Oh. Wala ba na project sa Hiniwa nyo lang elementary? yung... Ha? Project pala sa elementary. Hiniwa nyo lang yung saging, banana split na. Paano pag banana Di ba bold boat? man na siya? Ay, ginulungan mo na, di ba? Hindi. Ako sila. Alam tayo hindi nakakain. Ilang araw yung saging. Nilungag tapos gataan, di ba mo na banana split? Ah? Gago. Ay, iba yun. Later man to, banana Ano split. yun? Banana ko yelo. Kanang may sago. Oh. Banana split. Ano? Ginoo ko. Di ba na nag-split dyan, nagana. Hiniwa mo lang tapos silagyan ng ice cream. Tikman mo kasi isa. Diyan na? Nasa isa. Tugay ba silang nyawa? Uy. Yan. Oh. Diba? May isa pa pala. Ayan na. Ika na ka muna, mauna ka na. Oh. Sige, mga sauce, aling alhang, mahanghang. Ha? Bakit? Buang. Basta na siya ice cream nga ko, ay vanilla. Tikman mo kasi. Yan. So, Wala namang cracker ang banana split ha. oh. Wala rin ba? Di ba iba yung flavoring? Oh. Di ba? Namit siya. Nagsabi yung namit ako. Namit siya, sarap. Oh. Ice cream naman. Ice cream, may banana ba? Banana split na tayo. Oh, ikaw, Mars. Sarap. Masarap. Pag-share mo. Combination of the banana and Tapos 3 yung bakit flavor. banana split? Kasi naka-split yung saging. Ano ka ba? Di ba? Ang sarap ng wap. Ang saging? Ha? Ang saging parang banana. Ang saging parang banana. Maganda yan. Mas masarap yan. Kung isprayan mo ng whipped cream. Kwento tanak ni. Ha? Ayun na po si Matilda. Hi guys, ito try na natin yung kanilang banana split. Saging. Nilagyan ng ice cream tapos may whopper pa. I-blend mo to, man. Ang sarap ng whopper split. Whopper split. Oh, diba? May iba lang. Paano mapagkain ito? Kamayin? Pwede mo naman kutsarain. Or, ayan, sumo. Hala. Saging lang na nilublob sa ice cream. Grabe! Di ba iba yung flavoring? Iba, iba. Ano to? Pinag-isipan. Banana split with an o buni? Ang pakayo mo talaga. Siguro masarap to kung may mani-mani. Ate naman sila. Hi! Uy, how was it? Napakasarap. Yan yung pinag-isipan namin merienda ngayon at Pwede natin snacks. to ibenta ganito dito. Di ba? Pwede mo to i-offer sa canteen. Di ba? I like it.
Tsaka bagay sa kids. Uy, dapat ka, anak ko ni mo with saging. With saging dapat yan. Oo, ang ice cream, may mga ka. Banana split yan. banana split. Oh. Masarap yung ice cream. Agad-agad. Mura daw ang ice cream. Ice cream, banana ang flavor. Banana ice cream. Ha? Pero fresh. Naguluhan ako sa ano mo. Kala ko Comment ano yung mo. banana split na ano. Pwede rin kasi lagyan niya ng chocolate syrup with cherries. So, kung ano yung nandiyan sa bahay, pwede mo mai-provide. Yun na. Bago ko dito kasi mainit dito sa farm. Bagay sa summer. Summer na kasi. Thank you, Daddy Ed. Ayan. Hey, Daddy! And cream line, baka naman. Summer na kasi ngayon, kaya maganda to sa summer. Oo, kasi para kang ang hot mo na eh, ah. Ang init mong tignan. Enjoy. Thank you. Oh, di ba? Allah. Hindi ko gusto. Lasa ng spray net. Ha? Hindi mo gusto pero naubos? Walang choice eh. Kaya ba lang Donna! Hi, guys! I have something for you. Wow, ice cream. Oh, hawak ba? Banana split. Saan? Ay, banana. Hanapin ko sana yung banana na. Ah. Dito na nga eh. No, nasiralo. Dalawa na yung kutsara kayo na magpalitan. Ayan. Syempre, Wow! yung ating mga hinaguan stuff din. Mag-i-snack. Kasama si Judy Lo. Hello, everyone. Hello. Ano nakain mo, te? Ah, galing nga kay Daddy Ed. Akala ko kasi, ano nakain mo? Kaya nga, Unya pa. ko eh. Yeah. Diba? Pinaghirapan siyang gawin. Pinag-isipan. Effort. Grabe yung pagod namin dyan. 2 hours siyang pinalambot. For effort. O, diba? I-effort. O si James, bigyan mo naman, Judy Lo. Grabe ka naman. Okay lang yung lasa? Kuya, Ha? okay lang. Okay ah. Painitan ka. Sarap eh. Sarap Sure. te. Asa yung iba? Ay, Nandun sa bilyaran. ay, yung mga boys. Oo. Ah, sige, dadalang ko rin naman sila doon. Masarap yan ah. Sarap. Sure ba? Masarap? Sarap siya. Ano mas masarap? Yung ganyan o yung ipamigay? Enjoy! Thank you. Okay, so ito na. Ngayon naman, mayroon tayong pupuntahan na isa pang grupo. Tingnan natin kung sino titikim nito. Asa na kaya sila? Ang ating banana split. Ah. Boys! Boys! Ayan na sila, Bem Bem TV! Oh. Banana split. Ano to niyan? Ikaw? Ako. Masarap na luto. Huy. Asa ibang boys? Tulog. Hawak ba? Yan. Ito kutsara. Ito, kutsara. Gawin kutsara. Ito. Ito. Oh. Kasi yung saging ba, para maikat mo. Yan. Saging mo. Ikat. Tinawakan. Oh, di ba? Kakaiba. First time yan. Talang. Dapat kami. Para ayaw gumising. Oy, ice cream! Boys! Pudoy! Ah, Pudoy. Tulog. Natulog pa ibang boys natin. Wala na, kapos na. Nagpapahinga pa. No, doon na. Yun na. May saging pa doon kung gusto mo saging. Lalami. Enjoy. Dagdag kami. Ha? Dagdag pa. Isa ba? Yan. Mukhang masarap pa. Sarap. Enjoy! At syempre, titikman din natin yung ating sariling gawa. Yan. Diba? Napaka-easy lang niya. Pero tingnan mo naman sila. Sarap. Kakaiba flavor. Natuwa ako sa reaction ng mga kaibigan ko. Parang mga saraon.
Totoo. May ibang ano, may ibang binibigay na lasa kasi yung saging sa ice cream. Fairness. Masarap nga siya. So if you like this video at kayo ay nag-enjoy at nasarapan din, share nyo na yung video na to. Okay? Comment down below. Share nyo na yan. Like and subscribe na rin. Thank you so much for watching. I love you. Mwah.